So guys, welcome back to DIY Love TV again, no. So kakatapos lang natin nagpakain ng mga kalapati natin, guys. Kasi tinanggal na natin yung nandiyan na bubong. Yan. Kasi diyan natin nilalagay yung ginagawa nating lalagyan ng stock bird natin. You know. Kumakain na po tayo. Pinapakain na po natin mga kalapati natin, guys. You know. Oh, yan po yung nabili natin na kalapati, oh. Babae. Nandito siya sa mga stock bird. Tapos mga buhay natin na sinauna. So, sinaisipon po ako ngayon, guys. Dulot ng masamang hangin. Gabi-gabi. Yung mga young birds natin na bagong panganak, yun. Hindi pa tayo nakapagwalay. Kasi medyo busy, guys. So punta tayo dito ay sa ginagawa nating log. Yung sa nating tropa. Ito ba yung gagawin natin na lalagyan ng stop bird. So may ginagawa siya. Itong gagalaw ni. Tibay. Ano po. So hindi pa po tapos day 1 po. Tinanggal po kasi natin yung nanditong bubong. Na paano na. So yan. Gagawa po siya. So hindi pa po namin tapos. Baka other day matapos na po natin nalagyan ng mga stock bird natin, guys. Excuse me po. So may ang forma po niyan, may yan hanggang dito, tapos pag ganyan yung ano niya, pag ganyan yung bubong para dadalo yung tubig ng ulan pag ganun. Hindi mabasa mga kalapati natin. Pukpuk po siya ng pukpuk, no. Pukpuk, kanang pukpuk. Yan, o. Paway shoutout mo. Shoutout. Ito. Chay, shoutout yung video pa rin. Hindi, oh. Tango. Wala ba adik? Wala. Hello. Guys. So, hindi pa po tapos, no, guys. So, masama palagi ang hangin dito. Lakas ng hangin palagi dito sa paligid natin. May mga baboy, alaga din tayo ng baboy dyan. Pakita natin yung mga alaga natin baboy. Dalawa. Tapos may anak. Kablato na yan. Yung forma. Ayan. Medyo madumi pa kasi di pa natin nalinisan. Dati po siyang kulungan ng manok, mga broiler. Guys. Ha? Sinuka mo lamang siya rin. So, sinusukat niya po yung yun. Diyan mo dito unahan ako. Yun. Gantong kataas. Nanggoysan naman. Nanggoysan na yan. Kaya debut. Gantong kataas po yung lalagyan natin na stock bird. Sakto lang. Yan po yung ginawa nating lalagyan ng stock bird kasi para hindi makyat ng mga utot o mga pusa. Taas po, guys, oh. Tingnan yung kataas. Sobrang taas po yung ginagawa nating stock bird. Kulungan ng stock bird, guys. So, excuse me po sa ating boses ngayon kasi medyo sinisipon tayo, guys. Yung inaano niya. Bangking ko naman eh. Pisik na nagari. Ayos mo, ah.
Nay. So, puro kawayan. DIY na naman po yung ating loop kasi wala po tayong pambili ng loop. So, sana may mag-sponsor po sa atin. Yan po. Sana po tulungan nyo ako makamit yung ating 1K subscriber tas para ma-monetize na din guys kasi ano, puro DIY. Napapansin nyo po dito sa ating kapaligiran, puro DIY po yung ginagamit ko. You know? Puro DIY lang, galing sa mga paligid lang po natin. Ginagawa natin dito. Oh, pati ito pong ano natin, oh. Sako lang po. Puro DIY po, guys. Ano? Excuse me po. Yan po, DIY po lahat. Guys, you know? DIY po guys. Wala pong batinong gamit dito, yung maayos na gamit na mapapansin nyo guys. O sana po ay maabot na natin yung 1K subscriber para makapag-parapol na rin tayo, tas gift board po sa mga nanonood sa atin. You know? Right na po. So balik po ako mamaya kapag anong update po, kapag ano na yung nagawa namin hanggang mamaya po guys. So yan o. Okay, so ito po yung forma ng ating stock board stock loop po. Yan po guys o. So DIY po siya o. Ganyan lang po yung ginawa natin design, tapang stock board lang po natin o. Stock loop. Lalagyan ng mga stock board natin. Yan o. Lalagyan po natin ng ano dito sa gitna ng harang para babae at lalaki po yun nandito guys. Yan o. Oh. So DIY lang po kawayan lang po yung nilagay natin lahat ano? Puro kawayan guys. So, hindi pa maayos na masyado guys. So dadagdagan po muna natin. Papakuin po namin dito para ikabit na. Hindi lang po kapag Kabay ka ano? Ito po yung view. Kaya ng pag-o. DIY lang po yan. Yan po yung dating kulungan ng manok namin, wheeler. Yan o guys. Lugtungan ng lahat ng kunti ka mata. Yan po. Si Boy Angas. Yan o. Naman tiloy. Matagilik. Umasan po tayo. Yan guys o. So, comment kayo kung anong magandang ano dito. Kung maganda po yung ating stock loop. Lalagyan naman stock board natin guys. Possible. Papakuin niya na. So hanggang dito lang po yung ating video guys. Please like, comment, and subscribe. Share nyo para maabot na natin ang 1K subscriber guys. So hanggang dito na lang po mga kalapatids. Peace!